you can ever love is not your books, it's not your cell phone, it's not your best friend, but it is the Bible. What is simple na meaning sa Bible? Basic information before leaving earth. Kinsan magkabisaya niya na tagalan ng sibita. Bisaya lang na. Kanang pinakasayon nga bisan ang 9 anyos nga bata makasabot. Anong maniagis mong Bible study? Ikaw. Gusto Bisaya na. Bisaya nila niya kanang basic information before leaving earth. Pinakasayon. Bisa lang kaya na. Yan yung informasyon bago magkinabuhi sa kalibutan. Yan ang liwan ang Anyano. Okay? Okay mga. Okay, next. Nandun pinakasayo na rin. Ikaw ka, dali. 50 pesos ni pang-load ni for eternity. Lain na yung gumulog kay inibutan sa cellphone. May mga ba? Invalid number. Yan ang impormasyon bago biyaan ang kalimutan. Siya dia di kambiya. Ini guapa na din siya sa kapil kamping. Pagkagwapa din siya sa kapil kamping. Kaya kung pagkabot ako siya sa kapil kamping, guapa naman siya pero mas guapa sa karoon. Tama ba? Ay, nakikipate. Pag andong, nakipate. Ha? Dahil ayaw. Dahil pinakasayo mga batanon. Pinakasayo lang, nahubad kaning basic information before leaving earth. Sa dili pa ka mamatay o leaving earth. Di ba, kung mamatay ka, you will leave the earth? Di mo magalakaw din. Sa dili pa ka mamatay, pagbasa Biblia. Kaya kung di ka magbasa, di ka kakuha basic information. So, ang pinakasayo na sa dili pa ka mamatay, magbasa kita Biblia. Amen? Niya itong topic. Ang pasidaan na nilinangayan tulugan, isa may hilig matulog, ipadayon. Kunya uma ng mga mata. Nabito yung sa prostitute, sa pako ka ni babae. Niya ang nagsagpa niya kay babae ko. Kailan yung nagpa niya mga babae kay pako niyo. Lalaki ganin, wala ganin lalaki. Nakita. Check up na. Dilihan na. Magbabayad na. Basta nilakas babae kayo dito sa atin ng babae ba? Asus ka. Nisisize ni that prostitute eh. Wait. Manibingan na the oldest professor. Hindi ko basta hubag o libag po tsuka na. Ako niya mapayad po yung sisili. Wala ka na. Patas na lalala. Nag-iswaya. Huwag ikaw mau. Hubag mo pamilya na rin. Paghuman, hubag rin nga naman. Sulti na yun, ma'am. Pwede pa kong matubag sa tanan ng mga posasyon. Sige, tingog kayo. Sa ma'am, siya nakikitubag sa babae na 16 years old. Nakapunto po. Kung saan man ang kaugmaan, ma'am, kung di ka maugmaan. Tama, no? Ang naputong na ito, tama, no? Bisa kung saan yung plano ro, hindi na ka maugmaan. May pulos. Bisa pag ngayon ka nga, Lord, unya na yung kumudesisyon, unya na yung kumagdasin, hindi pagkauman kong eskwila. Tinood pagkauman ka, niya pagkauman kong eskwila, natulog na mabuhay niyo ang kauman. Delikado. O no, ang pasidaan na dili ang ayan tulugan, kanang siligili kong tulog na practice na na. Labunan ka nang nga. Ang pinakadelikado, kanang matulog ka rin gabi, ngayon ka nga, Hey! Kita ko brewing diri sa Camellia Homes na iluminan. Ano yung pinakamahal? Ginganlan ni sila abstract. Dili masabtan. Pagtanong na ko ganyan, bayo ko po ni yung wallpaper ni abstract. Bisa ko sa ako, kung sigating siya din, kainin di ba? Wow! It's dangerous. Kainin ko di ba po? Pero kaya sa program pagulong ba ito ni Brookings? Di ba? Mag-iingon ka sa tawag, tulog ka na. Ang mamiga,
Ikantahan na ito na mo ni Balindas, pero 16 years old na babae. Kung gihaya na si Peter, just imagine, natulog siya. May 22, na birthday pa may, nag-wish pa siya sa iyang iyakan. Namatay siya May 25. 3 days. Natulog lang siya. Ang galit mo pang dahil. Wala na ginawa. 16 years old. Pero sa handong niya, kung ako bitaw, minanay, tasong kayo nga babae, mga 5'9" siguro to. Baka bigay nga babae. Tasong, sige nga na mo, may gusto dito na to. Wala, kung ano sa ilang sa akuan, or charge. Na to, dito sa condominium. Way hangin, non-air condition ng kwarto. Na to, patay. Mag-unsa ba rin atong mga plano, sige tagkatulog, di ta mangandam sa pagbalik sa Ginoo. Nganong ang balay na may putahan? Pinagmawan, naliyon naman natin eh. Nganong ang balay na putahan? Para sa kawatan. Paano ba? Para sa inyong seguridad. Nilisod ko kayo no nga ang inyong balay puros putahan, iya mong susi. Ano nga po na balay na bintana? Pati ko kay puros mong putahan. Naipuro, isa mong susi. Ano na wagi? Rooftop. Susitan. Sulo dito. Ano mabon nga na bintana? Hindi po tanaw ng balay. Safety. Ang atong kalimong pag makakita ko na kung sa may pasapot anak. Medics! Kung sa'y simbol na. Kung sa'y nga simbol, kung sa'y siya masay, isa cross. Makakita ka na na sinyalis, kung sa'y pasapot mo na. Klaro na ko. Makakita ka na, kuhin patay. Sabi nyo, yes, I like that one. Sa ambulance, hindi magkamakaingon na patay na sila. Makakita ganita ni, it's life. Kung namusakay ganita o mga barko, whatever. Nagani na edad ko ngayong anak, mga kabatan unan, kaingon yung kagaling kompleto ni life jacket, nindot na sasakyan. Okay nga naman, makakita ganit kang cross, it's a symbol of life. Kung nang ambulance, ako kay nag-cross sa uyo. Kay tanan masulong niya, dili pag yun na pwede ideklarang patay. I-except na sila, was, ginganlan sila dead on. Grabe. Dead on the spot. Okay, kung bibiyahe mo na yung dead on the journey. Okay, biyahe mo man. Dead on the right path. Pero hindi, let me tell you something in general, kining word na symbol na ipangalanan niyo, a symbol of a cross, every time you see that one, remember it's alive. Kaya yung sabi, these are warning signs. Ano na may warning signs ng government, mga young people? For our safety first. Muna. Ato nag-Jollibee dito. May pangananan rin itong timaw. Palit ka. May burger lang palito mo. Na may ruban baro kayo, itong Jollibee, mag-init lang. Yung palit ay burger, palit ay french fries. Butangan na ganin na diya sa sign sa janitor. Niya mas slide ka diya, pamunta na, kisay sa dan. Ikaw, kibutangan na ganin na warning device sa kibutangan na. Floor is diyaw, may po mong prasong wet. Floor is wet. May nana na gani. Nana gani mga signs niya. Dili na ito kumano, magkinaunsa, ikaw ang sadaan kay dunanay warning. May tungod sa Ginoo na may warning ang atong Diyos nga kaisunan. So, hukundang sa kong lihag-liyo, kailan hukundang o ginhawa. Kaya atong tanawon, kung naabay mga ilanan sa dili pagkabalik ng atong Ginoo. Number 1, ibutang sa Diyos diha sa langit. Kung sabay na ito sa langit, kung imo nang basahon ng Biblia, dunay pagngit-ngit sa bulan. Niya, anong ilanan? Nahulog ang mga bituon. Nana diha sa Matthew 24 verse 29, November 13, 1833, dito sa United States, Upper Michigan. Makakita kang bituon, mataga, kung siya unang himoon. Di ba, kung piyong ka? Di ba, mahanang nila ang piyong? Kaning panahon na, imagine mo, pag matagak ang isang ipangalan na siya, falling star, mupiyong ka, may muwistin ka. Nagtag magkuwag sila para kabinan mo. Nag-reply mo po itong imong yampo dito. May tagdi, madayon niya ang isulti ba? Dipilin niya po ka, sila niya po nag-uya ang kontrol. Piyong ang bata, dito sa Upper Michigan, kaya nag-ingon po na, uy, nahulog ang falling star, piyong din ang bata.
Pag-apre niya balik mga batan mo, pinti na magdagana ang pasang. Sulirat ang matang piniyo. Basta ang dagana ni Makaya. Falling stars! Mga ulog ang mga bitoon. O sa pa, unyang ngit-ngit ang buwan na itabo itong May 1917-80 dito sa New England. Ingala na siya sa internet the darkest part of the world in the history. Lupit by solar eclipse. Kisa nag-try ng solar eclipse. Ano ito? Niya, pagkawa man ibang kukuha ng katong film? Ha? Tubig? Huwag ko ka-try na. Kung na-try ko kong film, nilaan mo. Karoon lain man, yung picture mo, asset, as passenger, sa una, dugay kayo makita yung unaw, ma-edit pa, pagawas, hindi na maunaw mo. Wala tayo ma-edit po. Kuda-kuda na sa una. Smile! Sunod to eh. Sunod si Mana pa makuha yung unaw, i-edit. Karoon, tinandalihan ka ito, kuha din kuda, kanina magamit film, yan na din sa mata kay. Ang ako unaw na, pag musiga ka ng solar eclipse, di ba daw natin yung mata? Pero bisa ko yung solar eclipse, daw yung mata. Muna, pero kata. Pero katong panahon na, grabe ang kangingit. May 1917-80, ningit-ngit ang buwan. So in other words, pwede yung ikita. Karon, makakita man ka na nga, ang hayag niya sa bulan, di ka na siya sa adlaw. Ginganla na siya o reflection light. So ang buwan, wag yun na siya kaugalingong kahayag. Imagine, wag yun hayag ang buwan. So kung wag pa rin mga suga, pertigyo ngit-ngita. Mauna una, gibutan sa Ginoo diha sa langit. Ikadua, diha sa yuta. Kung imo nang basahon ng Mateo 24 verse 6 to 7, dunay kang gutom, balatian, bago rami ang Pilipinas, kung sa kaningalan itong sakit, COVID-19, na kung matakdan ka, COVID-19, isun na kaglumon. Matakdan ka, COVID, no? Perte. Dili mo na mabasa, dunay kagutom, panagsamo, kanang-tanan na nagakaitabo karon mga kabatanunan, ilhanan na siya, mga warning na signs na siya, na di pa mo balik ang atong Ginoo. Nganuman, gusto sa atong Ginoo nga makapangandam ka. Pagbantay mo ni ikatulo. Asa gibutang sa Dios pastor ang ikatulo? Asa gani ang una? Sa langit ang ikaduha? Kung sa gani na sa yuta? Gira, kaguton, kanang nahitabo karon, kanang sana. Sing, yan. Api na sa dini. Api na sa dini. Yang ikatlo, bantay mo. Kay igo-igo yun ron. Diba sayang kayo ang langit at umiyado, niya may impirno tagkalit. Niya. Ikatulo, asa gibutan sa Ginoo ang mga ilanan na iyang ipakita sa di pagubalik ng Diyos. Niya, ikatulo, are you ready? Gibutan niya sa tao. Unsa na yung tao? Number 1, may bumamon sa kaugalingon. Tinood ni sakto. Unsa na may bumamon sa kaugalingon? Huwag pakialam sa uban. Nako'y gitambagan din kamu mga ate o kuya, ilan ako isulti sa kong gitambagan, ayaw din mo nang bahala na sa diya puso. Di man uban, ibiyaan! Ayaw. Imo di naman mo niya, ganaan nila ikaw rin malangit. May imo man mo di. Nako'y gitambagan din ako ilan ayaw. Kay kuya po ko, sa imo mo gula kumutasan, kaya sa bukan kita sa itong mga mangmod ba, no? Di binagaling mo na, dagan eh, unyapis something. Yaya, malipang kuya. Ako manupan ang mga linikot. Ako kayo. Sumukat na sa mangmod ba? Pero sultihan ka mo, ang munay mga mangmod, wak mo kabalo, mapanay mo dad, buluwas din. Kaya ko, kung mangmod, isa mo sa kuwan. Ayaw. Kamu po mga pasagaw, ayaw mo pag, sabihin na niya, ayaw man. Hindi dito mangmod bawa. Asa ka? Pangitaon. Diba? Malipo ka sa tao ba? Diba? May gumaon sa salapi. Kamong tanan, hindi ako pagkakon. Ay na lang mo isulti. Mo ang ginimita mo. Di mo mag-iswila ko ibaon ba? Pag-ingon, yung kurilya ka nagpuyo. Hindi ka tagal baon. Sa ulo pagsagay. Alam namin ka na. Unit ka dito sa jeep.
Anak, dili ayo. Mag-vlog-vlog kay ka. Yung may muna yung driver. Pamasahin mo. Ayaw pagkumbiyan siya kay vlog ni. Musika din karon pabayro ko rin mo. Vlog ka. Kami sa una. Ang bawon sa una, 20 pesos. Sadya kung ginaboy sa una sa high school. Ano nga? High school life. Ay walang kasing saya. Diba? Ganahan. Ang bakas dia. Kung graduate sa Max Provintis Academy. Liburay sa mga tanang bakya dia. Ang bakri. Pakali ko. Buray ka Ninja Turtle. Kasayon. Basta kay bumiyo na nga. Na rin balon. Nung mama na yung balon ma. Bait niya kong balon. Gikan ko o Supreme State kanang City Hardware. Ang pamasahe pa adto Jis. Pauli pa. Jis. Pila na giyakan sa mama. 20. Kung sa ako may i-resist. Kabalo siya kong gimo. Gusto mo kay ba? Pansit. Napa-bright yung kong maayog. Parang discuss na nila akong teacher. Bisag di ko bright. Pagpa-bright. Musugod ang sarili sa imong classmate na ay di katongtong sa ka-bright. Ano itong mangupya? Dito ko nigo. Namin mong katulong na ko. Ano tayo sa inyo? Kung sa'yo mo diya? Pansit. Dali, lingkod. 10 pesos ka lang sa'yo. Yan yung hatag na kumali. Tama! At hatag na kumali. Sa mo giniasin mo? Salig lang. Ay naglaot. Paghatag nito, babalik ako mamigo. Mali pa na dito. Uy, wako ka balo. Pangutan na si Sir, ganong gimalian ka niya. Sa pagkasulo ka. Upan ka to'y, nabuhi ko si Gana. Tanang subject, maruya, isinggo sa nawala. Dali. Sa ibuka ng mathematics ay, come to converge. Sit down on my side and I'll talk to you. So, kamuloy ka saan, Sir? Money down. Jeez, buhi. Rumah tao ron, agoy, may gugmaon sa salapit. May gugmaon sa lapit. At iba tao ron, makalilisan. Kwarta na'y halos ganagan sa pinabuhi. Ikatulong, andakan, sa mga tao ron, di magpalupig. Di magpalupig. May mga tao sa tuloy, di magpalupig. Naadili sa to ang mga batanong, grabe ka ta, sugar ko. Nagaway silang may gadi. Kung dola na niya, kinsa mo na siya? Isa may nagunaw na nga. Masong ko yun. Hindi lagi ko magpalupig. Niya ko. Palabi-labi yun. Tanawa, sutihan ka mo. Wapo kaya ito, kung sakit team na to, pinili. Ipili yun mo. Kaya nung ba ron, palabi-labi yun. Tuwa dito, nag-disco, nag-mista, asap itong kapita. Pero kita nini, kabalutan mo drawing mo kamilihos. Kabalutan mo drawing luminahos. Inapo din tayo mga friends na sutihan tawa. Ako, gikan mo yung kalibutan, but not 100%. I was in the world 95% of my life when I was at school time. Nalagay itambag ninyo. Pero pwede ninyo lisundon, pwede pong dili. Ikaduuna na kusuti, pamita yun mong friends. Kaya tagi mo ba na akong friends sa unang cross mga sumayan. Dahil po yung kakipin. Pero pangita ka, gigalan kasama na yung apil camping. Tanawa yung gihimos camping, di ba? Asa mo kitag programa nga naiwali? Asa mo kitag programa nga naikanta? Asa mo kitag programa nga apukan mo niya? Ano binagay mo ng babae ka? Can I pray for you? Ngayon na yung lalaki, school. Where is the place? Here in the place. Hindi magampo. Mau ko ditiknik na kung huyang gusto mo sa wakay. Magampo kita. Ano na yun? So we hold hands together. Ay, dili pwede. Dili ba kayo? No. It's prayer. Hold hands together. Prayer pa na. Love of Lord. Nandun ko tayo. Inutan na ko ilang pula ko mga higala. Amen? Inutan na. Ikabantay mo na yung mga friends. Hindi ka ba lumampo? Asa mo kakitag mag-inom? Let's pray. Kasi mag-invitir ta. Dali, mag-invitir ta. Linya mo ta ng 5. Uy, sa dito ta magsugod. Let's pray. Ano sa mo? Okay, mag-disco! Mag-invite ng disco! Dali! Disco! Nakapot. Ayaw ko sunod sa itan sa disco. Ay, sa aliro sa tanan. Hampot ka. Ginoo, giyahin isa mong pagsayaw. Ano sa mo? Mga tao, pinabalik yun! Patuloy mo! Uy, may program dito! Patuloy na!
is a German. And hindi ko balik-balik this one. My mother is a German. And my father is a shepherd. Bakit ang kabubuhan? Kapag mayroon Arabis. Pwede pinabihon. Matapon. Uy, ang tutang sipahan. Ay, naman ko'y laban. Pero matingalan ka spirit. Wagi galing ng amigo, mag-start. Nalaba ka? Uy, asa naman Dubai? Pista lang sa Juan. Pista sa San Juan. Dagang kayo kong tapunog ang labunon. Wala dito na yung invite. Nagahinan mo ba yun? Laki mo kayo mo. Biyaan ang labunon. Tingin na yun sa mama. Ano ka? Mamista sa mga balikan ko rin ang labunon. Yung pagbalik, gabiin naman. Wala kita gabihan ka. Ugma na lang. Pero ang simba gani ang siya tayo rason. Ay, masukot si mama. Asa ka ba? Simba, ay dagan akong labunon. Sukok man si mama. Kung may matawag palabi, labi doon. Lapit na. Mga pasipatanong, sige pamaligas. Maitin lang na may peace. Ay, kadaghan din eh. Ilaro na ito. Napayong ba na ito? Sulit. Huwag ka naman sulit at buwang ka. May pinro naman ang kay why di create ang Diyos na buwang. Ano mga special sign? Buwang na, dili. Dili ko di siya pinagsulti niyo. Pangutan na niyo si Mang Pwede, buwang na mang dili. Dili ko dawan, dili ko po sa tumabang. Dili na ako ba? Alam niyo, dili ko na siya buwang. Dili ko na buwang ng mga naikapansanan. They are persons with disabilities. Ang nagala na lang buwang, moto'y na yung buwang. Di ang nagpulbuang. O na mamusulti ka sa inyo sigataw. Buang, buang katali. Iba rin mo isun. Buang, kaali. Naagyo na sa Bible. Ma-impirno yun ka. Hindi mo may i-create ang Diyos na buang. Naawa. Pero tungkol sa sala, doon na tayo ipangalan o deformity na ako'y disability. Hindi mo na. Disability. Hindi mo rin ang alam buang. Mapasipan ka anon. Mabantay ka na. Usukit ang malikas. Stilan, ayaw din ka. Wala pa'y na malikas na naluwas ang alam. Nanangapit ka babangga? Niya, magtawag ka o malikas ka, mamatay ang sa'yo na. No, pero kung ginuluwas ako, anak, luwasan ka. Niya ba? Kanin, inatin. Masukin mo sa mga dinikaran. Ang mama na kasabag, ay pagbuot. Nanulay, gabi ko muli, buot ka. Ngayon pa mama, ay, sorry na. Sorry ha. Sultingan ka mga batanon. Ang batanon na obedient sa parents karon sa unsa ka stricto yung dinikanan, mga minyo bubuhod your children ang obedient also. Kailangan mo ka ng hindi ng lugar. Nya karon ito, pakiro na kadaan dito. Wala, sulo ng kasupakiro Christian. Karon na minyo ka, gigawas. Pagawas ni Kubo, ay mo pala yung bata. Ay, nagpil sa panghanaan. Nagdako, mabuti, bago na bata. Hila talaga. Kaya imong itanong, imong mo na nag-isong kung buutan ka na bata, buutan mo na yung mga anak ko. Nalawa ko ang mga anak ko. Buutan. Gamay. Kung tanaw nito ko sa mga anak ko, Lord, forgive me. Naagyo di ay katas ng kagahapon. Ang abog, sige ngayon ko, pugong-pugong hearts, kay ikaw na. Ikaw na. Unang ako na rin itambag sa inyo, mawag ko ng minum, pag pinuutan, ay doon mo supak-supak. Asal ka na mag-group, strategically, uyang biyay na sulat. Kita dito sa kanto sa Pilipina. Asa na makita? 7-Eleven. Pila na 711. Dito, ako na ko nakita lagi. Sisiras mo. Ayun, kayo mo siya nga ipihana. Buha pa. Pero wag gamit dire. Nagpasiksi. Ayahay kay laki. Di ka niyo pumili ang laki. Di man ko, di man tayo observant lang. Hindi mo na bukan. Di ang naiwan din yung laka. Observe dito, abot ang laki. Ang kasingkul na. Open up. Mintos lagi sakay na yun. Pinana din lagi hawat din hindi pinting mo buwag siya hindi mo siya plano ano nilang luwan. Alas 3 pa sa hapon hindi
Kuwas pang siya. Kanig masikyan din. May mga din, Mama! Hina! Bagay din ka na ninyo, nito ay. Papilat ang ibalo, ayaw na. Pero kung sa'yo gingon, ikanana, dahil masupil. Dili, lang na ko siya. Why magkapugong di sa tagbakbaks liyon? Karong kayo nabaga na, yung mama. Matawa lang magkano, agoy! Mamatan mo, ako po lang dili ko yung nani. Ay, sabang sipa. Ha? Uyo na yung mama, nak, ulit! Oh, nak, ulang, kaya na naman, maabot ang panahon, mahimo biya mong mga dinikanan. Dili mapasalamat to, nakapasalamat mo sa dinikanan, masalamat. Salamat kay Maha, kay ikaw kong mama. Kung kasi nagasulti na dinikanan, ma, kabalo ka, nagmahay ko. Kung ako'y papiliyon, kung arte ng Kristi, mo salamat ba? Kung ikong pala ito sa dinikanan niya, pre, kung ang gwapa pre, magigmin yung ubapo, kung sila ba sana, ay, ikapasigaran mo na. Pero kung batig na ang mabay, yung magminyo sa matignaw na lalaki sila basta maugtas kang katawa. Lain mo. So, di ka magpasalamat ha? Isa-isa pa na inyong mama o papa, pasalamat mo. Yung may igsuon, isa kung saan nakasipat, salamat, may igsuon na ka. Salamat na mama, mantuon mo pasalamat. Kaya mga tao ron, di na kabalo mo pasalamat. Na-disgrasya, ginuwa si Ginoo, di nyo magpasalamat. Balik na kung sa bisyo. Ha? Kaya naman tao ron, inuulwasan ng ko. Kaya kung iluwasun, ito kung Ginoo, inani. Iluwas Ginoo, nabuhi pa yun, nabali ang niyong, nagtakilid pero buhi. Pero pag itao ni mo, gihapon ni mo makita simbahan, tuwa si ilinan, si gariyuhan, biswan, rugat, anan, dili mga mapasalamat ni mo. Nani ba mo? Sa ginawa nga gihatag sa Ginoo sa inyo mga batano, sa ba? Dili balaan, di yun makatultulog simbahan, hangtod di magsakit, malayan mo sa balatian. Sa ba? Walay gugma nga pinaiya, puro singkahay, iso ko ng mga tiger o liyo, lapas, kayo katul. Huwag mga suko. Naguma, piniya, singkahay. Kurang mga rapper sa TikTok. Kurang mga mutok TikTok. Ayaw, mga tao ko ay guma, singkahay, gamay ng yuta, awayan, patay, kabantay mo. Yung mga yuta, kagamay lang, magpatay ng naiksun. Oh, magpatay ng naiksun. Mag-away sa sili, green o green. Mas nilang magkalinis ng matawag. Pero nasulat, pilas wala kasulatan. Ha? O sa pa, tigutang-butang, mga hitatsi. Pero karon mga maritis. Ay, banta? Ha? Banta? Tanawag itong naitamo ninyo. Ako hindi pa utana. Kaya muglas meeting mo na eh. Uy, tulungan na yung nakuyapan. Ako hindi sulti. Ako hindi pa utana isa. Kaya naman sa church. Nakuyapan mo daw kung isa. Ang itubag sa pa, wala man pastor. Happy tara. So happy lagi rin sa makuyapan. Ang mga tao karoon tiputang-putang, usa na sa mga ilanan, sa mga batasan na yung matutang, langit kung ayaw mong pagputang-putang. Kung sabihin, madunggan ninyo ng mga kwan, uy, pabuluga, ako na yung classmate, ingon bilang mo, hindi na yung pinabuhay paghilom niya. Nabutisan, manasya kung siya na hindi mo niya, ayaw paglabot-labot. Kailain na malit tao, kasukit ang mga anak. Karong ikumpulong tatan, ikaw nagsuntik? Diyon! Ay, nabi na, mamakar na ta. Ayaw. Basta gani makita ninyo nga ang tunada murag gugamit na galang sa tao. Stop! Ayaw mo dungal-dungal diha ka. Ilan na. Dili mapuganon. Kung saan dili mapuganon, dali ra mga minyong ang tao ron. Kabantay mo? Sige na tayo yung minyo. Mga tanong ron, na ipakialam ko, bugma ba niyo? Paalam ko sa nariya, basta kay lab na ko siya. Lab na ko siya. 16, 14, 15. Mga minyo. Lagbot. Hanya ako itong 20, ang lagbab. Niya. Wala. Anayaw yung mga mga tanong, pugong yun mo. Huwag pa ganyan mo man, mga mapintas. Walay gugma sa mayo. Mayo ang simba nili. Yang anong di mo itong simba? Mayo ang basa Biblia? Basa ka Biblia. O saka, mabudhikon. Sabi mo, best friend, mo rin muna niyo mo. Budas. Ay, bigay na tubangan, magtalikod ni mo, lipa ko kagtaman na ito sa lapalapa. Kana na klase ng batasan, de yun na makita sa langit. Mga na, buhay na na, ako, lahat ng yung kurot.
Dahil sa kung sa problema sa mga tao sa palibot, Lord, I will pray for them. Yun po mangilang kay magkasata ng kapita. Dapaw, makagay ulo, di na ako na-explainan. Gahit kita ko, no? Ano ko? Gahit di eh. Matawag, gay ulo. Tuluan ni mo, liga. Huwag ka magalisa. Hambugiro o matawag, hambugiro. Unsa pa? May bumaon sa kalingawan. Pili mo lagi ang disco kaysa pinili ng program, kaysa camping, kay dito, naan. Iya yun. Kaya pagkabot din, naman pirmi. Astagfirullah. Mati sila kanahan. Pero gusto ka matog langit, pilihan yung klase ng programa. Kaya matawron, mahigugmaon sa kalinawan. Tinudi dili. Asay mas nagkaktaw. Sa barhouse o sa simbahan? Sabungan o simbahan? Ang sabungan, sa gawin pa, ito pa na. Sa iba. Pero sa simbahan, stang budaya mo po. Stang budaya mo po. Yan niyo, nagbatod sa dagway sa Diyos apan nagdumili sila sa kaong niini. Kung sa'y tambag sa Biblia, pusyo, high voltage, magkapatay na nabatasan. Kung sa'yo sa Biblia, magpalayo ka anak nila. Yung pagkapilapit ka naman mo ay sa atras ka gamay. Pero ako lang yung nabiyaan mo sila, atras gamay. Atras gamay. Nakakita lang yung pulis mo, hindi trabaho. Ayaw. Kaya lisod ka ayaw na ikaw na isama ka nila. So, nang ginawa na ganda mo yung ganti. Kung ka na naganti na kung ikaw mahimong kabahin sa Diyos, pagkaninduta, ikaw ang balikan sa atong Ginoo. Mutana ko ninyo, sabi nga ninyo, langit o impyerno? Ang Diyos magpanalangin ka ninyo. God is waiting for you. Ayaw sige katulog. Nago ka, simba. Simba. Ayaw pagulat na isulod kag simbahan, patay na ka. Hindi naman masama. Ang Ginoo, pasikat ikaw, sige kagagog niya, kami dito, nagulat na sa pagbalik sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Mga batanon, isang unsa ni mo ka-depress, unsa ni mo ka-problematic, na ay Diyos ang tabang niyo. Amen? Ayaw yun mo buhay sa Ginoo. Ayaw yun mo buhay sa Diyos. Kaya Diyos, andam o galang nga ikaw kang makasunod, malipay ka sa dihang ikaw magkagawas. Ang Diyos, hindi ka panalangin ka.